Grabe guys, ginawa talaga dito sa Baguio. Okay, so katulad ng promise ko sa inyo last time is like, uh, i-detail ko sa inyo kung ano ba yung mga stages na dadaanan ng isang uh, customer. So sometimes tinatawag nila itong funnel. O yun nga, yung journey kanila na dinadaanan ng isang uh, namimili online or namimili physically ng isang product na nag-exist sa market. So yun, so guys, ito yung stages na na pagdadaanan nila. So, let's uh, uh listen to this and watch this. Ang unang-una sa customer journey ay yung tinatawag nating awareness. Yan yung panahon na hindi pa nila alam kung ano yung product na pinopromote mo. So, ikaw bilang isang seller, gagawa ka ngayon ng mga advertisement, uh, vlogs, blogs, yan ang gagawin mong content para at least may paalam mo sa kanila kung anong product yung iyong pinopromote. Sa awareness stage, hindi pa nila totally alam kung saan ba pwedeng gamitin yung product na pinopromote mo o kaya hindi pa nila alam kung kailangan ba yan o hindi dahil kulang pa sa information uh, na nakakalap yung kumbaga yung brain nila o yung mind nila kung saan ba talaga gagamitin tong product na to now because sa mga ginagawa mong information maybe sa YouTube sa Facebook sa vlogs o kaya mga vlogs na ginagawa mo unti-unti ay na ipapaalam mo sa kanila kung ano ba yung gamit ng product na pinopromote mo. And from there, magkakaroon sila ngayon ng interest. Yung interest yung second stage ng uh, customer journey. So, ah, ganun pala yan. So, magkakaroon sila ng idea na ganun. And then, they will begin to search uh, other products na related dun sa pinopromote mo. Kung uh, okay ba yan kung marami bang bumibili niyan or maraming nagkakagusto dyan. So, nabubuo nila ngayon yung interest nila. So, on your part as a seller naman, ang gagawin mo naman ngayon ay inanarish mo yung mga information. So, dapat dyan, consistent ka sa uh, pagbibigay ng information dun sa product na pinopromote mo. So, mag-research ka and then additional Video blogs, additional post sa YouTube or additional posting sa Facebook or sa social media na maaaring makatulong sa'yo. Now, having that um, growing information sa mind nila, unti-unti um, nagkakaroon sila ng interest about this product. So, on your part, kailangan tulungan mo sila na <clears throat> uh, lumaki yung interest nila para at least yung interest na yun, makabuo sila ng desire na bumili ng product na yun. So ngayon, ang gagawin mo dun sa pagbuo ng desire nila is like, you will um, concentrate on the uh, vital importance ng product na pinopromote mo ay papaliwanag mo halimbawa gagawa ka na naman ng panibagong video na paano gamitin to uh, ano ba ang buti ng uh, pagbumili ka ng uh, product na to ano yung maitutulong sa kanila na ito ano yung masosolve nila so yun kasi sa pagpapromote ng product kasi it's either may sinosolve kang uh, pain o nagbibigay ka ng solution kasi yung dalawang bagay lang yun ang nagbibigay ng kumbaga ng motivation kung bakit kailangan bilhin ng isang customer yung bagay na pinopromote mo either may sinosolve na bagay na na nila o kaya natutulungan mo silang mapadali yung isang bagay ayan uh, yung mga dapat mong gawin para at least uh, yung desire nila lalong lumaki so ayun ang third stage sa journey ng isang uh, customer Okay, now moving on sa final stage ng journey ng isang customer ay yung tinatawag nating action. So, pag na-convince na nila yung sarili nila na yung product na pinopromote mo ay kailangan nila at makakatulong sa kanila at masosolve nila ang isang bagay, ngayon ay magkakaroon na sila ng idea kung kailangan binalambilin tong bagay na to. So, once na lahat ng kumbaga ng questions or ng inquiries ay nasagot ng mga videos na ginawa mo ang ang magiging resulta niyan more likely is bibili sila nung bagay na pinopromote mo so diyan ngayon yung final stage niya na maggagawa siya ng action para bumili o gagawa siya ng desisyon para mag-purchase ng bagay na pinopromote mo guys. Thank you very much. So, I hope na gusto nyo yung presentation natin ngayon. And, um, ito nang ay simula nung um, natin ng mga online uh, online products na pwede natin ipromote online at saka yung mga knowledge na pwede natin matutunan ngayon uh, how to sell your uh, products online. May it be physical, may it be digital. So, yun yung mga uh, concepts ng video na gusto kong i-share sa inyo ngayon because we are already um trying to level up our um, our marketing so kaya natin ginagawa ito. So I hope guys um uh, so susuportahan nitong bagong kumbaga uh, bagong uh, videos na ginagawa ko because this will really help you a lot sa pagpo-promote ng kahit anong product na meron kayo. So thank you very much guys. So with that said uh be careful always and God bless.